Isang mapagpalang araw po mga kalakbay. Ako nga po pala si Aldo. Edad 50 na at naninirahan dito sa Samar. Kasalukuyan akong walang ginagawa, kaya naisipan kong tumingin-tingin sa YouTube para makinig at manood ng kung ano-ano lang. Hanggang sa mapadpad ako sa channel mo kalakbay. Kaya naman sinubukan kong makinig. Talaga namang nagustuhan ko ang mga kwento nyo, lalong-lalo na pagdating sa aswang at albularyo. Kaya naman naisipan kong magbahagi rin ng karanasan ko tungkol sa isang aswang noong bata pa lamang ako. Nung mga panahong iyon, dekada 70 ay kasalukuyang pinagbubuntis ng aking inay, ang bunso kong kapatid na si Angelo. Nung nasa 6 na buwan na ang tiyan ng aking inay, ay may panakanakang nagpaparamdam sa aming bahay na hindi namin malamang kung anong nilalang iyon. Ang aking itay naman ay kasalukuyan nagtatrabaho noon sa bundok. Kaya noong sinabi sa akin ng aking ina na sumasakit ang kanyang tiyan, ay agad naman akong tumakbo papunta sa aking ama para sabihin dito ang nangyayari kay inay. Hindi naman ganong kalayuan ang bundok na kinaroroonan ng aking ama noon. Kaya naman madali ko lang din itong napuntahan. Itay! Itay! Sigaw ko nang makita ko siya. O bakit Aldo? Anong nangyari at nagtatatakbo ka? Bakit may problema ba? Opo tay, si inay nananakit po yung tiyan. Kailangan po kayo sa bahay kaya halina po kayo at magmadali tayo baka kung ano pa ang mangyari kay inay. Lintik, bakit mo iniwan ang inay mo? Bulalas ng aking ama. Sa sobrang pagkataranta ko kasi kalakbay, nang makita ko ang aking ina na namimilipit sa sakit, ay wala na akong ibang nagawa at naisip kundi puntahan kaagad ang aking ama. Nang pauwi na kami ay napansin namin ni Itay na may mga taong nakatayo sa di kalayuan sa bahay namin. Nasa 3 ang mga iyon. Pero dahil sa pagmamadali, ay hindi na namin pinansin ng aking ama ang mga taong iyon. Dahil na rin sa pag-aalala niya kay nanay. Nang makarating kami sa bahay, ay agad naman akong inutusan ni Itay na tawagin ang albularyo na kanyang kaibigan. Kaya naman sinunod ko na ang kanyang utos. Pagkalabas ko nga ng bahay, ay nandoon pa rin ang mga taong nakita ko kanina. Ngunit ang isa sa mga ito ay naglalakad na papalayo. Nagtatakbo na lang ako para makarating agad ako sa bahay ng albularyo. Agad ko namang nakita ang albularyong pinapatawag sa akin ng aking itay na nakaupo sa tapat ng kanyang bahay. Manong Walter, tawag ko dito. Pinapatawag po kayo ni Itay. Ang inay po kasi ay nananakit ang tiyan. Wika ko habang humahangos pa rin. Ganoon ba? Sandali at kukunin ko lang ang mga kagamitan ko. Nang makuha lahat ni Mang Walter ang gamit na sinabi niya, ay agad naman kaming lumakad patungo sa bahay namin. Habang naglalakad pa kami, ay nasabi ko sa kanya na may mga tao akong nakita hindi kalayuan sa bahay namin. Wala namang imik si Manong Walter at nakita ko lang itong umiiling-iling siya. Itay, nandito na po si Mang Walter. Wika ko nang makarating na kami sa bahay. Naabutan naman naming pinupunasan ng aking ama ng bimpo ang aking ina na nakahiga sa papag namin. Nang makita ito ng albularyong si Manong Walter, ay narinig kong nagsalita ito at nagsabing, "Marami kayong bisita dito at hindi sila kalayuan dito sa bahay nyo. Nandyan lang sila, nakamasid sa asawa mo. Kaya mas maiging huwag nyo munang iwanan. Dahil sa oras na makakuha sila ng tiyempo, ay agad nilang kukunin ang bata sa sinapupunan niya." Mahabang litanya ng albularyo habang kinukuha ang isang bote ng lana na nakalagay sa bag niya. Kumuha din ito ng kung anong dahon at ugat ng kahoy. "Iho, ikuha mo nga ako ng baon ng nyog at lagyan ito ng baga. Magpapausok tayo. Dahil hindi aalis ang mga demonyo dyan dahil gutom at hayok sa bata ang mga yan." Utos ni Mang Walter sa akin na ikinatakot ko naman. Sinunod ko naman agad ang utos ng albularyo at nagpausok nga kami sa paligid ng aming bahay. Magtatakip silim na rin ang mga oras na iyon kalakbay. Nang matapos na ang pagpapausok, ay sinabi ng albularyo na napaalis niya na ang mga umaaligid sa bahay namin. Ngunit huwag umano kami magpakampante dahil babalik ang mga iyon sa pagsapit ng gabi. Bago umuwi si Mang Walter,
ay nag-iwan ito kay inay ng habak bilang pangontra sa aswang upang hindi ito malapitan. Nang mga sandaling iyon ay naisip ko kaagad ang mga taong nakita namin sa labas ng bahay at tiyak akong iyon ang tinutukoy ni Mang Walter. Dahil sa kakaiba talaga ang mga iyon at tila ba nagmamasid lang sila sa aming bahay kanina. Nung sumapit na nga ang gabi, ay tama nga ang sinabi ng albularyong manggagamot na si Mang Walter na babalik ang mga demonyong iyon. Dahil nakita sila ni Itay na nakatayo di kalayuan sa aming bahay. Noong una ay akala ko hindi napansin ni Itay ang mga taong nakatayo kanina. Di kalayuan sa amin ngunit mali pala ako. Kaya agad naman itong pumasok at sinabi sa akin na huwag na akong lalabas ng bahay at delikado na. Bantayan ko rin daw maigi ang aking ina. Aldo, kunin mo ang asin at iabot mo sa akin ang itak. Bantayan mo ang iyong inay. Kahit anong mangyari, wag na wag mong iiwanan. Naiintindihan mo ba ako? Maraing wika ng aking ama. Opo, Itay. Maya-maya ay nakakarinig na kami ng mga pagaspasan at mga ingay ng baboy na umaaligid sa aming bahay. Kaya naman agad kong isinaboy ang asin paikot sa aking inay upang hindi nila ito malapitan kung sakaling makakapasok sila sa aming bahay. Nagsusimiksik lang kami ng aking ina sa papag namin. Habang naririnig namin, napilit nilang sinisira ang aming dingding na dati ay gawa sa kawayan lamang. Nang makita ito ni Itay, ay dali-dali niya naman itong tinusok ng kanyang itak na mahaba. Pagkatusok ng aking Itay, ay agad naman kaming nakarinig ng hiyaw na para bang baboy na nasasaktan. Subalit yung ibang aswang ay hindi pa rin natakot sa ginawa ng aking ama sa kasamahan nila. Maririnig mo ang tila talagang gutom na gutom ang mga demonyo at gusto talaga nilang makuha ang kapatid ko. Sa sobrang galit ng aking Itay ay lumabas ito at matapang na hinamon ng mga aswang. Nagsusumigaw ang aking ama sa labas ng aming bahay. Ngunit nang may lumapag na aswang sa kanyang harapan, nakita kong halos hindi makagalaw ang aking Itay sa takot na nararamdaman sa sarili. Noong mga panahong iyon kasi mga kalakbay, ay malalayo ang mga kapitbahay namin na kahit maghuhumiyaw ka ay walang makakarinig sa'yo. Kaya naman nagmadali na akong tumakbo at tinatak ang aking Itay papasok sa aming bahay. Nagdasal na lamang kami na sana umabot pa kami ng bukas at walang mangyaring masama sa aking inay at sa aking kapatid na nasa loob ng sinapupunan niya. Hanggang sa sumapit ang umaga, sa awa ng Diyos ay wala namang nangyari sa amin. Nung sumikat na ang araw ay inutusan ako ng aking ama na magpunta ulit kay Mang Walter. Aldo, puntahan mo ulit si Mang Walter at sabihin mo ang nangyari dito kagabi. Papuntahin mo na dito. Kung maaari ay dito na muna siya sa bahay natin dahil hindi natin kakayanin ang mga demonyong iyon. Wika ng aking ama na wala pang tulog. Nagmadali na akong nagtungo muli sa bahay ni Manong Walter. Pagkarating ko sa bungad ng kanyang bahay, ay nakita ko na para bang inaantay niya lang ako. No, bumalik sila kagabi at ginulo kayo. Lintik na mga aswang yan. Sinusubukan talaga nilang kunin ang kapatid mo. Hindi makapaniwalang wika ni Mang Walter. Siya nga po pala, Mang Walter. Pinapasabi nga po pala ni Itay na kung maaari, doon po muna kayo sa bahay hanggang sa makapanganak si inay. Sambit ko dito. Saglit namang napaisip si Manong Walter. Ngunit ilang sandali lang ay napapayag ko din naman ito. Sige iyo, hintayin mo ko at sabay na tayong pumunta sa inyo. Ngiti at tango lamang ang naitugon ko sa albularyo. Dahil sa wakas ay may makakatulong na sa amin na lubayan kami ng aswang. Itay, nandito na po kami. Pasok po kayo Mang Walter at maupo muna kayo. Ipaghahanda ko po kayo ng makakain at inumin. Wika ng aking ina. Nag-usap naman si Mang Walter at ang aking ama patungkol sa nangyari kagabi at kung ano ang kanilang gagawin sa oras na bumalik muli ang mga nilalang na gumagambala sa aking ina. Nang sumapit na ulit ang gabi, ay naganda na si Mang Walter upang kalabanin ang mga aswang at si Itay naman ay nakahanda na din ng itak niya. Pero kinuha ni Mang Walter ang itak na hawak ng aking ama at pinalitan ito ng buntot ng pagi.
Ayon kasi sa kanya, masugatan man ang aswang sa itak pero hindi ito mapupuruan. Kaya naman mas maiging panlaban ang buntot ng pagi sa kadahilan ng kahit dumampilang ito sa aswang ay tiyak lalatay na iyon sa katawan ng nilalang. Tahimik lang kaming nakikiramdam sa buong paligid namin. Hanggang sa nakarinig na kami ng mga kaluskos na papalapit sa bahay namin. Ngunit ilang sandali lang ay biglang tumahimik ang mga kaluskos. Maging ang ingay na nililikha ng mga kuliglig at palaka ay nawala din. Para bang nabalot ng takot ang paligid namin. Doon ay kaagad namang lumabas si Mang Walter, kasama si Itay at matapang na hinarap ang mga aswang. Habang ako naman ay naiwan sa loob upang magbantay kay Inay. Hanggang sa bigla na lang kaming nakarinig ni Inay ng mga hiyaw at ungol ng naghihingalong aswang. Nakakakilabot at hindi maipaliwanag ang mga tunog na nililikha ng mga nilalang na iyon kalakbay. At dahil sa kuryosidad, kaya naman naisipan kong sumilip sa butas ng aming pintuan at nakita kong may mga taong nakahilata sa lupa at nagmamakaawa na huwag silang patayin. Ngunit si Itay ay galit na galit, kaya mabilis niya naman itong hinataw ng buntot ng pagi. Subalit nang malapit ng bawian ng buhay ang nilalang na nakahilata sa lupa, ay pinigilan na ni Mang Walter ang aking ama at hinayaan na nila itong gumapang papalayo sa aming bahay. Habang ako ay nakasilip sa labas, kitang-kita ko ang pangyayari sa mga aswang at kung paano makipaglaban si Itay at Mang Walter. Napansin ko din na yung bibig ni Mang Walter ay parang bumubulong. At mabilis niya namang iniangat ang kamay niya papunta sa kanyang bibig at mabilis na sumalubong sa aswang na papalapit sa kanya. Agara namang bumulagta sa lupa ang aswang kapag tinatamaan ng kanyang kamay. Namangha talaga ako sa mga pangyayaring iyon at hindi ako makapaniwala sa mga nakikita ko. Makalipas ang ilang oras na labanan nila, ay narinig kong kumatok na ang aking Itay. Kaagad ko namang binuksan ang pinto upang makapasok na sila at masayang sinabi ni Itay na patay na lahat ng aswang na gustong kumuha sa aking kapatid. Natitiyak nila ni Mang Walter na wala nang gagambala pa muli sa amin. Nakita ko pang puno ng galos ang katawan ng aking ama at puno din siya ng putik. Nangilabot pa ako nang makita ko ang buntot ng pagi na hawak niya na punong-puno ito ng bahid ng dugo. Matapos ang pangyayaring iyon hanggang sa makapanganak ang aking inay, ay wala nang nagtangkang kunin ng aking kapatid at masaya na kaming namuhay ng tahimik mga kalakbay. Dahil na rin sa tinuruan ni Mang Walter ang aking ama kung papaano gumawa ng mga pangontra laban sa aswang, kung sakali mang muli kaming gambalain, ay kaya na ng aking ama na ipagtanggol kami sa masasamang nilalang. Malaking pasasalamat talaga namin sa kaibigan ng aking ama na albularyong si Mang Walter. Hanggang dito na lang po mga kalakbay. Maraming salamat.